Hi everyone! Just a quick video update. Napansin ko lang na yung power adapter na kasama sa kit ay hindi nagpo-provide ng enough voltage and or current sa Raspberry Pi unit. Kaya may warning message na palaging nagpo-prompt. Hindi lang visible sa screen capture pero may nagpa-flash din na yellow lightning icon kung nasaan yung warning message. May built-in resource monitoring din sa Raspberry Pi OS na ginamit ko at mapapansin niyo na may mga readings sa CPU temperature na kulay pula, indicating na may issue sa power supply ng unit. Kapag ganito, pwedeng mag-underperform yung system, makurap yung OS and data, or worse, masira yung mismong Raspberry Pi unit natin. Kaya we need to make sure na tama yung power supply na gagamitin natin for our system. Based sa online documentation ng raspberrypi.org, makikita natin yung iba't ibang power supply requirement ng bawat Raspberry Pi models. Direct link to this page will be listed down the video description section. Nakalagay sa page na all models require a 5.1 volt supply, but the current supply generally increases according to model. Ibig sabihin, consistent na 5.1 volt supply para sa lahat ng models, pero yung current requirement will vary. Typically, the higher or newer the model, tumataas din yung current na kailangan. Para sa Raspberry Pi 4, 3.0 amps ang current na kailangan. Yung maximum total USB peripheral current draw naman ay para sa mga USB devices na i-connect sa unit. Halimbawa, magko-connect ka ng external USB drive, dapat hindi lalagpas sa 1.2 amps ang current draw. Or else, may tendency na biglang hindi madedetect yung drive habang ginagamit ito ng system. Kung wala naman ibang USB devices or peripherals na connected sa unit, gumagamit ang board ng 600 mA na current. As a general rule, for Raspberry Pi 0 hanggang 3, recommended ang 2.5 amps micro USB supply. Para naman sa Raspberry Pi 4, recommended ang 3 amps USB Type-C supply. Alright, gumamit muna ako ng ibang power adapter para sa second test. Galing sa isang fast charger ng smartphone yung gamit ko ngayon, na may variable output rating na 5.1 volts, 2 amps, 4.5 volts, 5 amps, and 5 volts, 4.5 amps. Mahigit 10 minuto ko na ginagamit at hindi naman lumabas ulit yung warning message. Yung CPU temperature reading is bumaba na rin from maximum of 60 degrees to 50 to 52 degrees. Although, nag-order pa rin ako online ng official Raspberry Pi power adapter for Raspberry Pi 4 para makasigurado sa full compatibility. Since variable kasi yung fast charger na smartphone na ginagamit ko ngayon. Okay, so that's it for now and hope you find this useful. Thanks for watching!